ha. Nagtatrabaho sa bangko pati na. Gayon ka na akit ko talaga. Siyempre, nagpamunto ka na, nina? Dahil pa nga niya, magutom na ako. Mayo kitang bagas dyan, ulay ko sahod mo ngunya na. Ay, naubos naman si sahod ko, ma. Aw, ano naan? Kada sahod, perminas nandain tada. Man, dikiton lang kayo sahod sa ko, ma. Hindi mo nag-ano. Ang sabi ko bagas imon kung mauli ka, magtada ka lamang pantungod tang bagas. Nagtada ko, ma, pamasahe lang. Nagmahal ka si pamasahe. Nagmahal pamasahe, alaga ang buhok mo, entero mong napagayon. Inanim ang buhay ko, ma. Ano na sasabihin ka mga madihong ko? Nagtatrabaho kas bangko, may kitang pambakal ng bagas. Ma, di ka magparatubod sa mga chismosa. Ay, nako! Ay, nene, bako yan sa chismusa. Nahihiling mo ang sadir mo, iya tigay mong pagayon. Ako naghihinguha, hindi ma yung pambakal bagas, ang buhok ng aki ko. Gayon. Dahil hindi ba pwedeng isap na? Sap na ah! Tayo yung rapas ko as imo. Sabi ko si imo, magtada kan sa sweldo mong pambakal kang bagas. Bako nga hindi nga talaga. Umudo ko daw kang kagit ilan mong an. Ma, nag-send pa kaya ako mag-sajaw ako. Nag-send. Ay na, Kaya ma nang natada. mayo ka talaga. Totoo, stig sabi kas madihong ko. Intero ka nalalabad sa ilusyon mo. Parang nagpasend man lang kaya siyang 2K dama. Pambakal tada ng bagas, intero mo bantig na tao dyan. Laki mo. Kung sampalingon ta ka dyan. Humali ka na ha. Dahil ko kay buhan nagkatrabaho sa bangko tapos mayong ikain ko ng sweldo. Mga demonstrants ng mga atin Isa ko yan.